Welcome back sa ating channel mga amigo. Nandito po tayo ngayon sa Caloocan City sa may at San Bernadette Tala. Ayan, Barangay Tala, San Bernadette. Ayan po mga amigo. At meron tayong gift giving body ngayon ng araw na ito para sa ating PWRD. At siya po ang napili ng ating grupo. Kasi marami po tayong grupo sa ngayon na naka-deploy sa iba't ibang area. Yung ating PWRD po yun ang tinutulungan ng ating agency para doon sa kanilang livelihood. At sila po ay nagkaroon ng problema sa kanilang trabaho, na aksidente o kaya napupulan ng yung iba dyan. At ito naman po ating beneficiary sa oras na ito ay kung mapapansin yung kanilang bahay at medyo kailangan din nila ng tulong. Kaya mga amigo, at panoorin niyo po ang ating video at hanggang sa matapos. At kung nakikita nyo kanina yung mga kasama natin kinakausap, yung ating beneficiaryo ng gift giving body ngayong araw na ito mga amigo. Ayan mga amigo, maraming salamat at bagong taon po sa inyong lahat. At sana ipagpalain po tayo ng Panginoon sa taong ito. At ingatan tayo sa lahat ng oras. At sana po ay huwag nyo pong i-skip yung ating ads. At kung hindi pa po yung nakapag-subscribe sa ating channel, please pindutin nyo po yung subscription button. At huwag po natin kalimutan yung ating thumbs up para makapag-like po tayo. Maraming salamat mga amigo. At ayan mga amigo, tuloy na po tayo sa ating programa. Maraming salamat po. At again, at ulitin na po natin na Happy New Year po sa inyong lahat. At mabuhay po tayo sa lahat ng oras. Ayan mga amigo, maraming salamat at God bless po. I love you all. Bye-bye.
Ray Remix. Nataka na talaga ako. Nataka na talaga ako. Copy Mix DJs. Nataka na talaga ako. Benji Flores Remix. This is RBF Mini Sound.